Hello po, ako si Lane Carrion. So, kami ng Sushi Tapa. Kasama ko po yung girlfriend ko na wala po siya ngayon. Wala ko siya. Joy Manalang. In-establish namin yung Sushi Tapa po last June 2020 during pandemic po. So, nag-start kami online selling hanggang sa lumago, and then nakapagpundar kami ng pwesto namin dito sa may kabilang po halos ng Heroes Hall San Fernando, Pampanga. So, yun po. Ano po yung pinaka-specialty nyo? Bali, ang pinaka-specialty namin is sushi po. So, traditional sushi rolls po. So, parang basic sushi rolls yung sinaserve namin. So, hindi siya tulad ng iba po na medyo maraming parang mga seasonings or sauces. So, kami po traditional na plain. So, nasa timpla po ng rice namin and nasa fresh salmon and tuna. Yun po. And then, sumunod po, nagkaroon kami ng takoyaki. So, authentic din po yung mga sauces namin sa takoyaki. At the same time, yung ramen po, which is yung pinakabagong product po namin. So, Alright. yung soup base niya is authentic din po. So, from Japan lahat po ng mga ingredients namin. Okay po, so ini-invite po namin kayo na bumisita rin. Try po yung mga sushi namin, yung takoyaki and ramen po. Alright, Kabalen, meron na naman po yung kakatawang pintalan na pwedeng hangout. And syempre, pwede tamong Japanese product like itang sushi. And this is Sushi Tapa na punta lang tayo po kay Rosol along Lasatin Boulevard, City of San Fernando. Kaya thank you so much. Ayan, one-stop shop yan po ini. Ating drinks, ating everything. Kita po, pwedeng take out, pwedeng dine in. Ayan, okay. Thank you po. Bye-bye. Thank you.